ko'y muling iibig. Sana di maging katulad. Yan si Kuya Arnel yung ano natin, yung bida sa vlog. Ang pakita ko sa inyo yung finished product ni Kuya Arnel, before and after. Ito yung di pa siya napupuruan, ganyan to. Kumbaga ito ay wrap pa lang, yung kalahati. Ito yung napuruan na. Ayan, good morning. Magkape-kape muna tayo. Kuya Arnel, amoy. Kape. Yan, nakakasalita na kay Arnel. Bang tumatagal ang tao pag hindi nagsasalita. Nasaan? Abangan niyo yung YouTube channel ni Sa vlog. YouTube channel ni Kuya Arnel. Abangan. Ayan po, good morning muli. At ito naman ulit. Dito naman ulit kami sa Bay Project. Dating gawi. Halo tayo. At maglilibor sa mag-asin papalitada. Yan. Siyempre salamat sa lahat ng viewers na nanonood sa ating mga vlog. Sana panoorin nyo yung vlog natin gagawin hanggang dulo. Thank you. Simula. Ano naman tayo? Bo. Asan yung dalawa? Mga pala mo, no? Ano yung mga pala mo? Ano? Ito, ano yung pala? Yes. What? Yes. What mo? Mindanao. Oh. Kinakanta nito. Ano yan? Palalo ang isa, no? Lumigaya ng lubos. Mas ganda ni Tilo, ah. Sobra. Sobra. Daming tubig, lo. Daming tubig. Aga-aga na lugaw.
Nakakasara. Tingling. Shopee offers limited time user rewards. Select any item for only 1 cubic Tuwa peso. ka dito. Shop now. Papatalaspas. Yan si Kuya Arnel yung ano natin, yung bida sa vlog. Ito yung ginagawa ni Kuya Arnel ngayon dito sa gilid siding biga. At yung dito okay na. Kapon di siya pumasok kasi problemado. Joke lang. Puro pa ako. Oo. Ay mo pala no. Pupuro mo pala ni Kuya Arnel. Tapal-tapalan. Sige na. Para tumagas-tagas na. Ayan, si Kuya Arnel yung bida natin. Ni kahapon wala siya kahapon kasi walang nasakyan. Pero sa Lunes sigurado na to. Lagi na tong masasakay ko kasi tapos na yung pinsan ni Mrs. dyan sa OJT. 2 linggo lang naman yun. Puro nakatapos. Ha? Puro tupik tapos. Ka Biyernes. Sabi. Biyernes yung tapos nila. Laglagan. Ano po, tapos na kumain. Online na. Banat ulit. Basta nakakuha. Kumain. Alam na, nakakain na. Edit time na. Sa gabit araw, ibigay ng kasagutan. Ang tao'y marupong na idali. Malimut sa kulog ng God. Sinirong Time si Kuya Jason. expired! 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 Siya ang nagdulot. Ewan mo na mga kapitbahay. Yan talagang pinapaganda lalo ni Kuya Arnel yung harap dito sa bayan Chinchin. At pupuruan pa niya ito mamaya. Yung kan kita na subang sa diwag ayan. Ha? Hindi ka pa kita na ako. Oo. Sino yatod gani mo? Bumbong. Oo. Bumbong nga din. Nakasanay atod na si Papa. Lesan yan. Nag-uuran ngayon atod. Ang sumbatan niya. Larang liwanag. May kakutulog sa paroy. O kagan.
na sa pun albas. Yan, panoorin nyo yung galawan ni Kuya Arnel. Malupit yan. Lalo yung mga bundura. Mano-mano. Siya ang nagdulot. Putahan ko? Kaya na ba yun? Bahay na? Dito. Sige. Kailan yung luto? Sabi mo mga anak ko. Yung luto? Lumawi ka? Lumawi ka? Lumawi ka? So di ko mamamaw. Yan yung sakit. Ito sakit ko sa ba? Ang at magpupuro na si Kuya Arnel dito. Ang puro. Para kuminis na yan, maging katulad na nito. Para gumanda na dito sa harap. At sila karot doon kasama si tatay. Yung sa puporma para kung bukas makapagbuhos na kami.
Nalog pa na. Di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tulad mo naman, pansit ako. Di ko alam dahil sa'yo, di makain, di makatulog buhat ng iyong. Cari kan pada Dono. Sinono. Sinono. Alin. Tempat kan. Sampai na to sa lang pagkinibo ko mo. Aten po. Pag ano kasi may tugtog, may nagpapatugtog diyan sa ano, diyan sa katabing bahay. Pasensya na po kayo kung yung vlog namin minsan ay minsan ini-speedan namin o pinapatungan namin ng sound kasi po may ano yan, may tugtog na ayaw namin makapiright. Salamat po. Pantomina yung tugtog. Oh, na na da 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 da. Ako magagadan sa rodo at tulo ang nagsayang, ang saruruhay, ang sakong namumutan. Bisu-bisu ni sa buot mo, saday pa man ako. At ito na po si Ninang, padagos na po ninyo. Tanganing magpuon na po ading pantomina. Sa baton na po. Sa baton po. Sa ruwang bago mag-ako, kana. O sa mga gustong magkaon, dumagos na po. Pulungerong lamisa. Paunawon na po sa mga kagbabayi. Takod na. Dito ba kasi Ninang masagili? Sa mga yung mga kagbabayi mo na. Yung una. Yung kabit na. Saan na?
Kwitis! Kwitis! May kinasal daw. Ora pa si ninang mo sa nagtatago. Nani makadakol. Unahin muna natin yung mga ninang sa binyag at ninang sa kasal. Saka mga ninang sa kumpil. Rasulyan tat dara namumutan. Kaso nandyan yung kinasal yung ninang magluluto pa lang. Masasabot po. Pasensya na po. Masasabot na. At magluluto pa lang po yung ating Luto pa lang yung ninang. yung ninang. Good vibes yan, good vibes. Ang pakita ko sa inyo yung finished product ni Kuya Arnel. Before and after. Ito yung di pa siya napupuruan. Ganyan to. Kumbaga ito ay wrap pa lang. Ito yung kalahati. Ito yung napuruan na. Masinis na siya. At ano yun pa ng rudilang bakal para mas kuminis sa tulad nito. Malupit niya sa mga kantuhan. Kahit di yan kumikibos ka na Kuya Arnel, pero may iniisip yan kung paano gagalaw. Ganyan kalupit yan. Ang ganda talaga ng mga tanawin dito sa lalo pag nasa taas. Kasi kita mo yung kalawakan dito sa bato. Yun talaga. Yun talaga laging na-extra yung bahay na yun maganda. Tara, baby. Shoutout mo si papa mo. Sumbong mo. Yun, nanonood nga si papa mo rin ah. Okay, Papa. Oh, sumbong kay papa mo. Inaaway ka ni Kuya Karot. Dali. Lagi sila. Oo, pure sad to. Oh. Hi mo si papa mo. Hello papa. Dali na. Dali Dali si na. Papa, nanonood si Papa din. Dali na. Oh. Oh, ano sabihin kay papa mo? Dali. Mus-mus na Papa. Dali na. Unas. Biglatag na naman kada kasi Oh. dun. Amo, may dringaw Dali na. na. Biglatag na naman. Hello mo si papa mo. Dali. Psst. Uy. Abo. Biglatag na naman. Abo. Abo. Ano pa pagkita ko rin sa inyo yung ano, ulam namin na napakasarap. Ang gususo. At first time ngayon namin mag-ulam ng ganito dito sa barracks. Saan ba gawin? Broccoli. Oo, dami. Broccoli. Ulam namin ngayon. At may lahok na ito. Atay. Atay. Ay, balon-balonan. Wala palang atay. At siyempre, yung magluluto natin ay si Ate Bidang. Siyempre, maraming salamat kay Ate Bidang pagluluto sa amin. Ganda ng kalangitan na naman, oh. Lampas na kami. Napansin pala ni Nuri yun. Saan yung binili tayo? Saan? Doon. Ang lugar? Agus. Ayan, pinipinasan ni Kuya Arnel ng brass. Ay, sino yung speaker na hiniram mo? Ay, tatay. Lo. Magkano mo yung gano'n? Diba? Kaya matagal na nga, baka gagamitin. Sabi ko nga sa kanya, sa uli, na kasi di pa ang ginagamit. Masira pa niya yan. Kali mo. Doon po yung sila. Palitan mo ito. Makamatay ka dito. Bawal na. Ganyan dito, bawal. Bawal na. Nagbawal na sa palengke. Ganyan din sa'yo dito. Bawal na magtinda ng Buwa na mag-save kami.
po. At ayan po, update po tayo dito sa ginawa ni Kuya Arnel. Ito po tapos na. Bali, dito naman po si Kuya Arnel sa may kabila. Ito na. Yung pinakita ko kanina na nakarap pa lang. Hindi, mamamatay ka, pagpatay talaga. Libre yun. Kumbaga, Pagkatapos yung pinawa na, libre. oo. Sagum. Harap dito dito sa pagluto ng pida. Hugas niya lang ito yung broccoli kasi may ukod. At may tugtog na po. Ito yung panlako. Pati na lang po ito yung mga kusina namin. Ngayon dito sa mga construction. Yung lalagay ko ng balunan, carrot, at yung broccoli na naugasan na. At si Tata, yung tangkay ng broccoli kasi sayang yan, masarap pa naman yan. Yung gasa ni Tata at binagatan, kasi yung matigas yan, yung balat lang naman. Pero napasarap niya. Yung pinakang tangkay niya. Lalapit tangkay. Siguro baka ibubukod ni Tata ng ano, bubukod na ang luto ni Tata. Ayun po, tapos na ni Kuya Arnel dito. Finish na. Bali, dito naman si Kuya Arnel sa ano, yung binira niya kanina. Pinatigas lang. Kasi bumabagsak, mahirap pag nasa mga kantuan talaga. At syempre, yun. Shoutout po dun sa ano, sa ang comment sa akin sa vlog. Sabi dito ay, hello po. Pabati naman po. Pabati naman asawa ko na laging nanonood sa mga Team Hawaii, si Herman Regalario. Walang pinapalampas sa mga vlog nyo. Lahat pinanonood niya. Yun, shoutout po kay ano, Sir Herman Regalario. Sabi ni ano pa ano? Forever Grateful. Asawa niya daw yun. Shoutout kay Herman Regalario. Sir, shoutout po sa iyo. Salamat po sa panonood mo sa aming mga vlog sa Team Hawaii. Thank you po. Taga-saan po kayo, sir? Ma'am, taga-saan po kayo? Kasi may mga Regalario din dito sa sa amin. Tara, lagi nang papa mo. Yung lagi nakapuntot. Lagi ito eh.